Sen. Sherwin. Thank you, Madam Chairperson. Unang-una sa lahat, nagpapasalamat po ako sa ating mga enforcement agencies, sa PAOK, sa PNP, na sila po ang may dahilan kung bakit ho natin nabulgarin ganitong mga criminal activities sa Bamban, sa Porac, at nagpapasalamat rin ho tayo sa Indonesian government dahil sa mabilis ho nilang paghuli sa mga pugante na tumakas sa kamay ng ating batas. Pero hindi pa ho tapos yung ating pag-iimbestiga dahil hindi pa rin ho natin nalalaman kung sino po ang nag-remit ng bilyon-bilyong pera na pumasok dito sa ating bansa. Nung sa mga huling hearing ho natin, Madam Chairperson, natuklasan ho natin na hindi milyon, hindi daang milyon, kundi bilyon ang pumasok dito sa ating bansa na hindi ho natin na-detect o hindi po nare-report sa AMLAC. At ito po ay isang napakalaking dahilan kung bakit ho tayo dapat mag-alala. Dahil napakadali ho magpasok ng pera sa ating bansa, hindi ho na-detect ng ating gobyerno at yung perang yun nagagamit sa illegal. Ngayon, nahuli ho natin sa POGO, sa human trafficking, sa scamming. Pero itong perang to pwede rin pumunta sa illegal drugs. Pwede rin pumunta sa kidnapping. At pwede rin pong maging biktima ang ating mga kababayan. Kaya importante po yung sinasabi ho nilang sundan yung money trail. Saan po nanggaling itong perang ito? Sino ho ang nag-remit ng perang ganitong kalaki sa ating bansa? At bakit hindi po ito na-report sa ating otoridad para po maimbestigahan kaagad at mahinto yung criminal activities na ginagawa nitong mga sindikato. Muli nagpapasalamat po ako sa ating chairperson dahil po sa kanyang patuloy na pagdinig at marami na rin ho tayong nakalistang mga legislative proposals para po tuluyan ng mahinto yung mga ganitong illegal na aktibidad sa ating bansa, lalong-lalo na yung pagpasok po ng illegal na pera sa ating bansa. Maraming salamat po. Maraming salamat din po, Senator Sherwin. Okay, babalikan po namin kayong dalawa. Pero balikan ko po si Mayor sa mga... Yes, related question from Senator Sherwin. Related question before we veer away from another topic. May mga napuna lang ako, Madam Chair. G, kanina sabi mo na nung nagkita kayo ni Kadante, wala pa sa iyo yung dokumento. Wala pa po, Your Honor. At pinabalik mo saan yung driver mo para kunin yung dokumento? Sa bahay po nila. Kasi ang instruction po, Your Honor, i-meet ko po si Kadante para mag-lunch po. Kasi... So saan nanggaling yung dokumento? Sa kanila po. Pinakuha po ni Kat sa kanila. So hawak ni Kat yung dokumentong signed? Yes po. Pagdating sa'yo, nakaperma na, yes diba? Po, Your Honor. Opo. Kat, nasa'yo yung signed documents? Yes po, Your Honor. Pinakuha po ni Ma'am. Saan nanggaling yung signed documents? Tumawag po siya, Your Honor. Ang sabi po niya, punta daw po ako sa bahay niya, may kukunin po isang brown envelope. Nung nakuha ko na po yun, nag-message po ako sa kanya kung ano pong gagawin ko doon. Saan bahay yun? Sa QJJ Farm po, yun sa bahay po na mismo. Saan yun? Sa Bamban po. Sa Bamban? Anong barangay? Virgen de los Remedios po. Virgen de los Remedios. Opo. Doon mo kinuha. Kanino Yes, mo kinuha yung dokumento? Nasa drawer po niya, Your Honor, sa room po niya. Nasa drawer lang yung dokumento. So pumasok ko lang sa kwarto niya, kinuha mo lang yung dokumento doon? Yes po. Ganun kasimple lang? Yes po, Your Honor. Yun po yung ano niya. Tapos nung nakuha ko na po at Your Honor, tinanong ko po siya kung ano pong gagawin ko. Ang sabi po niya, i-attach ko daw po sa last page nung affidavit po niya. Okay. Paano ka nakapasok doon? Pinapasok ko lang, may gwardiya ba? May boy? Paano ka nakapasok sa... Hindi po nakalock, Your Honor. Walang tao sa bahay? Wala po, Your Honor. Ang tao po sa QJJ Farm is 3 na lang po. So walang tao sa bahay, nakapasok ka sa gate, umakyat ka ng kwarto, binuksan mo yung drawer, nandun yung dokumento. Yes po, yung isang brown envelope po. Instruction siya ni Guo Huaping? Yes po, Your Honor. Kay Guo Huaping, Madam Chair, if I can pursue that. Senator Sherwin, with your permission. Saan nanggaling yung dokumentong yun?
Your Honor, yung last page po ng document po, na-sign ko po. Na-sign mo saan? Na-sign ko po bago po ako umalis. Na-sign mo yung bago ka umalis. Gawa na ba yung affidavit? Opo, partially, may natapos na po. Pero hindi pa na-file yung case. Opo, hindi pa po na-file. Ay, na-file na po, pero... Hindi Ano ba talaga po? Na-file na or hindi pa na-file? Na-file na po. Hindi pa na-file yung... Kailan mo sinign yung document bago ka umalis? Sinign ko po yung last page po bago po ako umalis. Umalis ka is first week of July. July 1st week, opo. Bago Pero po wala umalis. pang na-file na case nun. Na-sign ko po yung last page po bago po ako umalis po, Your Honor. Binasa mo ba yung counter affidavit? Regarding po doon sa question po, I invoke my right po. With all due respect, Senator. SP Pro Tempore. Senator Win, Madam Chair. Salamat, Madam Chair. Yan nga, Senator Joel. Madam Salamat. And yes, Senator Sherwin. Sorry, Madam Chair, for interjecting again. I know it's your time. Just to pursue this topic, Madam Chair, kasi maraming inconsistency. I heard from Guo Huaping na pinermahan mo itong affidavit before you left. And I'll show the slide. Ito ba yung pinermahan mo bago ka umalis? I will show the... Okay, flash lang. Ito ba yung pinermahan mo? Ito ba yung pinermahan mo, Miss Guo? Guo Huaping. Ito ba yung nakita mong nasa brown envelope? Yes po, Your Honor. Ito yung nakita mo sa brown envelope? Yes po. So ito yung sinabi ni Guo Huaping na pinermahan niya bago siya umalis. Tama? Miss Guo? Sen, ako po yung pumirma. Yung date po, hindi ko po alam po yung sa date. But, Madam Chair, ang conclusion ko, personal conclusion ko dito, first, nagsinungaling si Attorney Galicia. No? Dahil hindi ito pinermahan sa harap ni Attorney Galicia. Definitely, nagsinungaling siya at dapat siyang kasuhan rin ng DOJ. Number two, itong ganitong document, abogado nagpre-prepare nito eh. At prepare ito first week of July, yung alleged escape ni Guo Huaping. So ang ibig sabihin, yung mga abogado niya, alam rin na aalis siya. Kasi pinirmahan niya in advance eh. Final yung counter affidavit August 14, pero pinirmahan niya first week of July, the last page. Typically, typical sa atin yan, pag ginawa yung counter affidavit, babasahin mo muna bago mo pepermahan. Diba? Nagko-correct pa nga tayo along the way kung tama yung ginagawa. Pero obviously dito, alam na nila na aalis siya, kaya kung tama yung kwento ni Guo Huaping, pinermahan niya ahead of time ito. At alam ng abogado niya, o may at least meron silang idea, kasi bakit naman yung pepermahan ahead of time? To almost 1.5 ahead of time. Diba? Tanungin natin si attorney Maybe we can ko. ask Attorney, Attorney Ko. alam nyo ba na paalis na yung kliyente nyo, si Alice Dialgo o Guo Huaping? Nung maaga niyang, a month and a half early nga, sabi ni Senator Sherwin, niya hinanda yung kanyang signature page sa later nyong ida-draft na counter affidavit. Your Honor, we really have no knowledge, Your Honor. In fact, Your Honor, we were only able to finalize the counter affidavit last August 14, on the same day that we forwarded the same to her secretary. Your Honor. Salamat, Senator. Thank you, Senator Joel. Senator Sherwin, you have the floor. Thank you, Madam Chairperson. And I'd like to also support the statement of Senator Joel in commending PAOK for taking the lead in a lot of the raids that transpired over the last few months. And sad to say, even though that they have been doing a lot of raids, but their manpower
complement is not sufficient in order to sustain more operations like that. That's why I am seeking the support of our colleagues, Senator Joel, Senator Francis, Senator Risa, to use the budget season to increase the budget of PAOK. Mabigyan sana sila ng mas marami pang tao, tulong, abogado, because they also need legal support. No? Very technical itong kanilang ginagawa. Madam Chair, And at the proper time, I'll I seek the associate support. myself with that proposal. Salamat, Majority Leader. Thank Please you, proceed, Senator thank you for that. At the proper time, when we discuss the budget of PAOK, and we'll make the necessary amendments. So, Madam Chair, thank you again for the time. Maraming salamat po. And ito na discuss na ho natin to. I remember during the last hearing, the second hearing in particular, kasi nagtataka tayo kung paano nga nakapasok yung pera dito. And I'll show a time lapse, no, that our team compiled on yung developments na nangyari sa Pogo Hub sa Bamban, no? At nag-consult kami sa mga engineers kung magkano yung ginagastos per year, no, sa pagtatayo nitong Pogo Hub. So nag-umpisa yan 2018. Makikita natin bukid na bukid pa at that time, no? Wala that structure there is the Municipal Hall of Bamban. Sige. So makikita natin 2019 nag-umpisa yung development, may earthworks. Tapos nag-umpisa na gumastos 2020, 2021, gumastos na rin sila ng 4 billion. What's the next? Yan. So dahan-dahan tumatayo yung building, pinapatayo yung building. 2022, gumastos sila ng about 2.3 billion. And in 2024, after the project, can you go back to that? The range that we got is between 6.1 billion to 7 billion in terms of cost of that building. Can you go back? Carla? Yan. Let's go to the yung pinakadulo. Mabagal lang po yung internet. Yan. So this is the high side. No, it's a range because wala ho kaming actual plans, but it's about 6.1 to 7.6 billion yung range niya. So makikita natin nag-umpisa siya around 2018 more or less, no? And pinakita ko na rin to last time kay Ms. Go Huaping, yung kanyang check and cash deposits. Nilabas nga yung ano. And nag-umpisa yung kanyang mga deposits from 2018 all the way to 2024, amounting to 1.9 billion pesos, no? Direct to her personal accounts. Interestingly, 600 million in cash ang dineposit and 1.2 billion in checks. At yung timing is kikita natin, pinakita natin yung timing ng pagpapatayo. So makikita natin dito yung timing ng deposit sa kanya, pumasok rin doon sa pagpapatayo. So my question kay Ms. Go Huaping is saan nanggaling itong perang to? Dahil pumasok to sa account mo, alam mo kung sino ang naglagay dito. Dahil we also check yung tax payments, yung corporate papers, walang ganun nakita na pumapasok sa account mo. So saan nanggagaling itong perang to? Go Huaping. Sen, I refer pa rin po dun sa AMLAC cases ko po na na-file. I invoke myself for this question po. Yeah, but ito ang time mo para matulungan mo ang gobyerno sa pagtutukoy kung sino yung mga taong nagpapasok nitong pera sa iyong account. Opo, Sen. At dahil po, finailan po ako ng AMLAC po, sasagutin ko po sa korte po.
Sorry po. Meron tayong BIR dito? Do we have any? Yes, Senator Sherwin, nandito po ang BIR. But Pwede bang lumapit? Sana guwaping, no? Kasi sinasabi mo madalas na wala kang kinalaman. But this is a chance for you para matulungan mong gobyerno habulin yung mga taong nagpapasok. Itong perang ito kasi pwedeng pumunta to sa drugs, pwedeng pumunta sa kidnapping, pwedeng pumunta sa ibang illegal activities. Ulitin ko, sino ang nagpasok nitong perang ito sa account mo? Sen, for the question po, dahil may AMLAC cases na po ako, I invoke my right po. Sorry po. And then, are you still in the same, no? I'll go to QJJ Farm. Pinakita ko na rin to last time. And but itatali ko ito doon sa construction timing ng Pogo Hub sa Bamban. Pag makikita rin natin dito, nung mga initial before 2018, maliliit lang in deposits, biglang lumaki siya from 2018 all the way to 2024. 3 billion ang pumasok. You being the president of this company, again, tanong ko, saan nanggaling itong mga perang to? Sen, I invoke my right against self-incrimination po. Ngayon, For the case po ng AMLAC po. ang tanong, pakibalik nga sa... Ang tanong ko ngayon sa BIR, kasi pumasok to sa account niya, is this considered income? Sir, have you taken the oath? Yes po. All right. Please address the question of Senator Sherwin. It should po. It should. It's good. Dapat income to, di ba? Yes po. Anong fina-file pag income? Income tax return po. Natignan nyo na ba ito? Subject po sa investigation namin po. Pero opo, yun po yung isa sa mga tinitingnan po namin. Okay. Nag-umpisa na investigation. Yes, sir. Yeah. Kailan matatapos ang investigation? May mga initial na file na po kami, pero The first one kasi is only on the alleged transfer, di ba? yes, opo. Opo. Capital gains and documentary stamps yata ang, Yes, if opo. I remember it correctly. Mm. But on income, Well, we are delving deeper po kasi po mukhang malalim pa po yung mga pwede nating makita po. Pero yeah, but submit to this committee yung updates Status. on the investigation. yes po. Please do that, sir. And then bago kayo magpatuloy, Senator Sherwin, gusto ko lang i-acknowledge yung pagdating ni Senator JV. Salamat Okay. po. Please proceed, Senator Yes, Sherwin. thank you, Madam Chair. And then next one is on QJJ Farm. Ano nga? Is this considered income? Mga deposits to eh. Indicative po yan na income po yan ng corporation. Makikita po yan sa mga financial statements. So dapat rin tignan ng BIR. Yes po. Mr. Chair. Okay. Kasama rin po yan sa mga... Sama na rin sa investigation. And again, submit to us an update on that investigation, Attorney Reyes. yes po. Kay Ms. Go Huaping, again, what's your position sa QC Genetics? Co-hopping. Anong position mo sa QC Genetics? Sen, doon po sa QCID po, business interest lang po yata yung nakalagay po sa akin doon. Based on the GIS, you're the chairman of the board. Hindi po ako sure kung yan po yung latest po. Yan yung Ayan po yung latest na latest. nakafile. Okay. Yan yung latest na nakafile. You're chairman of the board. Sa QJJ Embroidery, what's your position? President po. President based on the 2023 General Information Sheet. And then tinignan rin namin kasi yung interestingly, nakita rin namin yung mga records. Pumasok rin, naging very active ang account ng embroidery, and we'll show that in terms of cash and check deposits.
before dormant yung account nito prior to 2017, but it became active around 2017-18 onwards. Again, the same timing as the construction of the Pogo Hub in Bamban. From 2018 to 2024, 531 million ang pumasok sa kumpanyang ito. But prior to 2017, makikita natin walang transaction. So ang ibig sabihin, this company is dormant, no? Dahil walang transaction na pumapasok sa account niya. And then nakita rin namin sa genetics, prior to 2021, wala ring transactioning account. It's a dormant account. And then pumasok na pera between 2018 to 2024, 279 million pesos. No? Almost the same time as nung pinapatayo yung Pogo Hub sa Bamban. So that's close to about 800 million pesos na pumasok between that time frame, 2018 to 2024. Kayo being the chairman of the board of QSeeds Genetics at QJJ Embroidery, tanong ko ulit, saan nanggaling yung pera? Sen, I invoke my right against self-incrimination po doon sa kaso po na final po ng AMLAC po. Yeah, pero sana masabi mo dito sa committee dahil this is an obvious case of money laundering dahil yung pera hindi natin pumapasok dito na hindi natin alam saan nanggagaling, dapat tinideclare to sa gobyerno. Sinasabi to sa atin ng bangko, sinasabi mo rin sa bangko kung saan galing tong perang to. Pero until now, walang alam kung saan nanggagaling itong perang ito. And I'd like to get some comments from AMLAC in terms of the cases that were filed. Kumusta na yung cases natin? Your Honor, may I defer to the Deputy Director of the Investigation? Yes, go ahead. Go ahead. Attorney Arpon. Good afternoon, Your Honor. At present, Your Honor, we have been granted a bank inquiry authority by the Court of Appeals, and we are gathering information based on that bank inquiry order, Your Honor. But this will form part of the case that you will file that you mentioned to this committee mid-October, tama ba? That's right, sir. Ito kasama na ito, ano? Kasama na itong kasong ito, the ones I mentioned. That's correct, sir. All right, thank you for that. Thank you for that. I'll go to, we also took a look at the disbursement. So ito yung mga pumapasok na pera. We have established about 5.8 billion pumasok to the accounts of Alice Guo, QJJ Embroidery, QJJ Farm, Q Genetics, all being led by Alice Guo, either as chairman of the board or the president of the company. We also look at the disbursements, kung saan pumupunta yung pera. And interestingly, may nakita kaming based on the reports that we saw, that in the Alice Go accounts, nag-issue siya ng 1.2 billion 1.1 billion in a span of from 2018 to 2024. These are the checks issued during those times.
pumasok 1.9 billion to his account, lumabas 1.1 billion between 2018 and 2024. And I keep emphasizing itong time frame dahil dito pinatayo yung Pogo Hub sa Bamban. No? Dito nag-umpisa mabuo, no, yung Pogo Hub sa Bamban. So I would like to ask si Ms. Guo Huaping, sino yung mga binayaran nitong mga checks na ito? Sen, I think may record po sa office para po dun sa mga payees po ng mga checks. But tell me, sabihin mo na, I'm sure may naaalala ka ano yung mga binayaran nitong mga checks na ito during 2018 to 2023. And we have the record so we can validate it. Actually, opo, Sen, ma-validate nyo naman po. Pero definitely wala pong sinasabi nyo po na pinatayo po ng Pogo Hub po sa Bamban po. Yan po yung para sa farm lang po. Pero hindi mo masabi saan nanggaling yung pera, ba't hindi mo rin masabi saan pumunta yung pera? Sen, dahil po may sinampa na po sa akin kaso po sa AMLAC, kaya Kasi pag I titignan invoke natin my yung right po. timeline before 2018, halos walang lumalabas sa account mo. No, makikita natin 19 million, 16 million, biglang naging 200 million 2019, 292 million 2020. Exactly the same time nung pinapatayo yung Pogo Hub sa Bamban. So gusto namin malaman ngayon kung sino yung mga binabayaran nitong account na ito, amounting to 1.1 billion pesos. So just give us 1, 2, 3 suppliers, payees. Sen, hindi ko po talaga maalala po yung mga payees po. Pero for sure po, mache-check Are you din po willing to namin. submit it to the committee? Ito-double check ko po kung nasa amin pa po yung mga records po. Siyempre, nasa inyo naman yung records. Imposible naman. This is only 2022, 2023. In iba, 2024 pa. Sino ba nagtatago ng records mo? Sa office po. Pero But sino yung humahawak ng records mo? Ito, for this account. for the account po, yung mga bank transactions po na account po, nasa computer ko po. But sino computer mo? Ikaw lang nag-i-issue nitong mga checking to? Hindi naman po lahat. But sino nag-i-issue ng cheque? This is cheque. This is check Opo, yung mga disbursement. checks po, ako po. Ikaw gumagawa lahat. And you're willing to submit to the committee in breakdown nitong mga accounts na ito. You're willing to submit to the committee yung breakdown nitong 1.1 billion na dinisperse ng accounts mo. Sen, sige po, pagka... Yes or no lang? Are you Opo, submitting it? paglabas ko po, tsaka ko po siya mabibigyan ko po kayo ng record po. Kasi nasa akin po yung record. Meron ka bang tao na humahawak nitong mga accounts mo? Wala po, Sen. So ikaw lang personal na humahawak nito? Opo, ako po. Alright. And if allowed, hindi ko sinasabi the committee will allow that, but if allowed, you're willing to submit to the committee itong breakdown nitong mga transactions? Huaping. Sen, ito-double check ko po. What will you double check? Ito-double check ko po yung mga records po ng mga payee po. Hindi, para maklaro tayo. Willing ka ba i-submit o hindi? Hindi po. O kanina sabi mo mag-isasubmit mo, ngayon check mo, tapos Kasi ngayon nag-worry po kasi ako dahil sinampan po ako ng AMLAC. Baka mamaya magamit po against me po. Doon lang po ako kanina sinabi nag-worry. mo na isasubmit mo. Tapos i-check mo. Opo, ito-double check ko po. Tapos magsasubmit pa ako sa inyo. O ngayon magsasubmit ka ulit. Opo, magdo-double check. Ipaglabas ko po, ito-double check ko po. So naguguluhan kami, isasubmit mo ba o hindi? Ito-double check ko po, tapos magsasubmit po ako. So isasubmit mo. Opo, magdo-double check po ako, tapos magsasubmit po ako sa inyo. Medyo pinapaikot-ikot tayo, Madam Chair, about that.
Will late at the proper time, Madam Chair, will issue a subpoena to subpoena the records. Apparently, hawak niya naman yung records, so we will, well, I'll make the motion now. I move to subpoena the records pertaining to the payment of using those bank accounts, Mr. President. Second the motion, Madam Chair. Motion duly made and seconded and so ordered, COMSEC. Thank you, Senator Sherwin. Thank you, Madam Chairman. Can I? Senator Joel, well, I'll get my notes. Yeah, thank So, you. Senator Joel. I will. I thought, Madam Chair, this is my time, so I'm sorry. I'm sorry to our dear colleague. I'm really sorry. I thought this is my time. That's why I keep on pounding my questions. I will stop asking questions and I will wait for my turn. Sorry, Madam Chair. Sorry, Senator. Salamat, Senator Joel. Suspend lang muna kasi nag-suspend lang kanina si Senator Sherwin. And colleagues, 2:00 na actually, ito lang talaga yung oras na ibinigay ni SP para magamit natin yung session hall. Humingi ako ng konting extension but let's have Senator Sherwin first finish his question. Thank you, Madam Chair. No, that's okay. Marami rin akong nakukuhang notes from the questioning of Senator Joel. Narinig ko kanina kay ang sagot ni Ms. Go Huaping ay wala siyang connection sa Pogo. Madalas natin naririnig yan, madalas kong nakukuha sa kanya yan. But tinignan namin yung mga bayad na bayad sa Tarelco, bayad sa kuryente na mga cheque na ini-issue pang bayad ng kuryente sa Tarelco. And sinigurado rin namin na itong pagbayad ay kuryente ng Pogo Hub sa Bamban. And we saw in sa mga cheque na diretso na nagbabayad si Go Huaping, or in this case Alice Go yung signature, and I think we are all familiar with that signature already, gamit yung kanyang mga corporations, no? In this case, QC Genetics in 2023. Next slide. Meron ding, next slide. And 2024, this is recent. And take note na mayor ka nito nung binabayaran mo yung kuryente ng Pogo Hub sa Bamban. At ginagamit mo yung sarili mong corporation, ang QC Genetics ito. This is in 2024. Yung QC Genetics, presidente ka ng kumpanya, to date hanggang ngayon, mayor ka noong 2024 at ginagamit mo yung check mo o check ng kumpanya para bayaran ng kuryente ng Tarelco. Again, nasabi ko ito last time, kung walang kuryente, walang Pogo Hub. No, simple as that. Pero dahil sa pagbabayad mo ng kuryente, tumatakbo yung Pogo Hub sa Bamban. May I get your comment? Ikaw ba nag-issue nitong checking to? Walang PAGCOR license, kagaya nito sa Hongsheng. May time na walang PAGCOR license. Tuloy-tuloy pa rin yung pagbabayad ng kuryente. Kaya tuloy-tuloy pa rin yung pag-ooperate ng Hongsheng sa Pogo Hub sa Bamban. Next slide. In 2023, ganun rin. Mayroong time na walang valid PAGCOR license ang Hongsheng, pero tuloy-tuloy pa rin yung pag-ooperate of yung bars, kuryente yan billing ng kuryente. So makikita natin tuloy-tuloy yung pagbibill, tuloy-tuloy yung pagbabayad. Slide. Zone 1 naman ito.
Next slide. This one. Yan. So in 2024, Zone U1 na ito, may time na may license siya, pero may time na wala siyang license. Pero tuloy-tuloy pa rin yung pagbabayad ng kuryente. At ikaw yung nagbabayad nitong kuryenteng to. Even without the license, even nung mayor ka, binabayaran pa rin ng account mo yung kuryente yung kuryente na ginagamit ng Pogo Hub sa Bamban. Particularly Hongcheng and Zone U1. So yung sinasabi mo wala kang connection sa Pogo Hub, na-establish rin natin dito na ang gumagamit kasi ng kuryente ay Hongcheng at Zone U1. Na-establish natin na kahit mayor ka na nun, at walang PAGCOR license, binabayaran mo pa rin yung kuryente para mag-operate sila. Dapat hindi na sila nag-ooperate dahil walang lisensya. Pero dahil binabayaran mo yung kuryente, at dahil mayor ka at that time, tuloy-tuloy yung kanilang operation. Pag makikita natin, let's say, let's go back to this slide. Yung Hongcheng. In this case, walang valid license ang Hongcheng. Pero may kuryente siya. No? At makikita natin yung kuryente niya, halos pataas rin, hindi bumababa. Kahit walang license siya, nag-ooperate siya. No? At nahinto lang si Hongcheng dahil nag-raid ang CIDG at PNP dahil meron silang na-detect na mga scamming activities doon or financial illegal activities. So, kahit sinabi mo kanina that you cannot comment, but the evidence will speak for itself. Na active participant ka, at even without a license, and even when you were a mayor, tinutulungan mo itong Pogo Hub sa Bamban. That's the point that we're trying to make. At makikita naman natin to sa mga dokumento na inilabas at nakuha namin through research and through the submission of the different agencies. And may nakita rin kaming pattern, no? Na yung mga companies, family companies mo, yung Guo family businesses, ay nagagamit as front and as layers para mag-operate ang Pogo Hub sa Bamban. So this is a diagram that we put together, Madam Chair, na makikita natin na QJJ Farm, QC Genetics ang nagbabayad ng kuryente ng Pogo Hub, pero yung pera nanggagaling directly from Alice Go account, directly from QJJ Farm account at iba pang mga account. This is just one sample. No? We can see na yung mga corporations are just purely for conduit purpose. No? Ginagamit lang as conduit. Hindi siya ginagamit sa totoong farm, hindi siya ginagamit sa totoong piggery. Ito ay ginagamit para patakbuhin yung Pogo Hub sa Banban. At this is not something that we invented. Ito lahat to galing sa ebidensya na nakuha namin. Do you care to comment, Ms. Go Huaping? I invoke my right po. I expect that, no? But gusto lang namin ipakita sa publiko na meron kang direktang kinalaman sa Pogo Hub sa Bamban. May isa pa akong tanong, Madam Chair, and this was asked briefly last time. Sino si Yu Chengkan? Yung Chen Kan po, as what I remember po, siya po yung isa pong incorporator po ng Hongcheng po before. Okay. And ikaw ang representative ng Hongcheng? Hindi naman po representative, ako po yung nag-translate po. But you also got the lono. Ikaw nag-apply ng lono ng Hongcheng. Ikaw nakakuha ng lono from the Sanggunian. Kaya nga na-suspend yung Sanggunian dahil dyan sa lono. And the Vice Mayor also got suspended. Nag-translate lang po ako. But it's on records na ikaw ang applicant ng
authorized representative ng Hong Sheng, no? And itong si Yu Cheng Kan, sino siya? Anong background niya? Anong relationship mo sa kanya? We all know that ikaw ang authorized representative ng Hong Sheng, but ano ang pagkakilala mo sa kanya? Actually, kung hindi po ako nagkakamali, once ko lang po siya nakita. Ang nagpakilala po sa akin kay Shi Chun-san po, si Huang Ziyang. Si Wang Ji ang nagpakilala sa iyo. Okay. And ba't ikaw ang naging authorized representative kung siya ang one of the major incorporators nitong Hong Sheng? Actually, hindi ko rin po alam kung paano po nakalagay doon na authorized representative po ako. Nag-translate lang po ako. Pero doon sa records, mayroon tayong records na sinabi ni Mayor Feliciano na pinuntahan mo siya sa office, nag-a-apply ka ng we have that, no? Nag-a-apply ka ng letter of no objection. So yung appointment mo as authorized representative obviously came from Hong Sheng, in which Yu Cheng Kan ang isang major shareholder dito. Nag-translate lang po ako, Senator. Of course, that's your statement, pero hindi yan yung nasa records, no? Dahil interestingly, nakita rin namin sa records na isang tao lang, si Yu Cheng. Can you disbursement? In disbursement ni Yu Cheng Kan between 2019 to 2022, umabot to 1.3 billion pesos. Again, exactly the same time nung pinapatayo itong Pogo Hub sa Banban. So, kanina nakita na natin merong 5.8 billion pesos from your account, from your personal account, your family business. Ngayon may 1.3 billion pesos. So umaabot na ngayon ng almost 7 billion pesos ang pumasok. So parang nagtugma na ngayon yung mga perang pumapasok dito sa mga account doon sa pagpapatayo ng Pogo Hub sa Bamban. This one, ito yung account na pumasok yung pera dito sa isang major shareholder ng Hong Sheng, no? Napakalaki, Madam Chair, 1.3 billion pesos. So if you add everything, pumapasok siya to the 7 billion pesos na cost ng building na yon. So basically na-trace na ng committee kung saan yung perang, kasi yun yung unang tanong sino nagfa-fund at saan yung pera nanggagaling. At very clear na ngayon kung saan yung perang nanggagaling, pero hindi clear kung sino ang nagbibigay ng pera. And that's where AMLAC should come in and investigate this matter thoroughly. Dahil gusto natin malaman ngayon kung sino ang mga taong nagpa-fund nitong sino nagpapadala pala. Alam natin yung funding source, but sino nagpapadala nitong perang ito. Madam Chair, I'll go to another personality, no? Si Wang Zhiyang. And si Wang Zhiyang was mentioned many times in the hearing. And in fact, incorporator siya ng Baofu Land, no? Pakilabas nga itong diagram. No? Last night. Thank you. So, tinignan namin mga personalities. No? Si Wang Zhiyang is incorporator ng Baofu Land. Si Lin Baoying, incorporator ng Baofu Land. Si Zhang Rujin, incorporator rin ng Baofu Land. Si Lin Baoying and si Rujin are our good chairperson exposed this during the first hearing na nakulong sila sa Singapore because of large-scale money laundering. Si Yu Cheng Kan, incorporator ng Hong Sheng. And then now, meron ng connection to Lucky South 99 via si Jiang Jie, who booked the room
nung tumakas kayo at pumunta kayo sa Indonesia. So when we put ang isa pang hindi namin nalagay dito dahil bagong information pa lang ay si Duan Ren Yu or Duan Ren Wu, no, na isa ring major Pogo personality. So in other words, lahat itong mga mayroong si Wang Jiayang, mayroong yung warrant of arrest. Yung iba nakulong na. So lahat itong mga major Pogo personalities are all connected to you. Guo Huaping. They're all connected to you. Kaya hindi malayo na yung perang pumapasok dito sa account mo, galing lahat dito sa mga taong to. At binuksan mo yung pinto para sa kanila, para maitayo nila ang Pogo Hub sa Bamban at gawin yung kanilang mga masasamang ginagawa tulad ng human trafficking, scamming at iba pa. So all of these personalities nakapalibot sa iyo one way or the other, but all of this nasa records to at all of this are submitted to the committee for our analysis and use for the committee. Ang tanong ko sa iyo, sino dito sa mga taong to ang funder nitong Pogo Hub? Senador, hindi ko po alam. Pumasok sa iyo yung pera, partners mo ito sa mga corporations. Ang aking hinala, andito sa mga pangalan na ito ang mga funder nitong Pogo Hub. So ang tanong ko, sino dito sa mga pangalan na ito ang tumulong para maipatayo ang Pogo Hub sa Banban? Sen, 2021 pa lang po, nailabas, naibenta ko na po yung lupa po sa kanila. After that po, hindi ko na po alam. Paano po sila nagpatayo, hindi ko po alam po. But you're the president of Baofulan. In fact, yung deed of assignment mo, peke yun. Hindi na register sa Tarlac, hindi nga nagbayad ng capital gains at documentary stamp sa BIR. Nag-assign ka ng deed of assignment na hindi naman hindi siya na perfect o hindi naging effective dahil hindi ka nagbayad ng buwis. Pinalabas mo na na-assign mo siya. Pero in reality, ikaw pa rin ang may-ari nun. Sen, hindi po ako may-ari ng Baofu at I invoke my right against self-incrimination po. Anyways, I know you're gonna say that, pero the evidence will speak for itself. Itong mga taong to ay mga kilala sa Pogo, may kaso, iba nakulong na. Si Jiang Jie nag-book ng room sa'yo sa hotel mo sa Indonesia. Si Yu Zhengka nagpasok ng 1.3 billion pesos na hindi niya rin dineclare. So all of these personalities nakapalibot sa'yo. Kaya naniniwala ako na hindi mo matatanggal ang sarili mo dito sa Pogo Hub sa Bamban. Sentro ka dito sa pagpapatayo ng Pogo Hub sa Bamban. At nangyari itong mga human trafficking dahil binuksan mo yung pinto para sa kanila at nakibahagi ka dito sa mga illegal na activities. So maraming salamat po, Madam Chair. Maraming salamat, Senator Sherwin. At ganoon din sa Senate President who has given us a bit of an extension dito sa ating hearing. Sina Senator Joel at Senator JV ay magtatanong sa susunod na hearing natin.